Ikaw ba may problema o hiling na hindi na kayang pasanin o reklamo na gustong isumbong? Bukas ang tenga ng pamahalaan para makinig sa iyong mga suliranin. Itawag mo lang sa hotline 8888 o ilapit sa Presidential Complaint Center. At yan ay pilit tutugunan o hahanapan ng solusyon dito lang sa Linya ng Pagbabago. Magandang araw, Bayang Pilipinas! Narito na naman ang panibagong edisyon ng inyong serbisyo publiko programa na naghahatid ng magagandang balita at solusyon sa problema ng ating mga kababayan. Tama ang mga problemang inilapit sa hotline 8888 at Presidential Complaint Center. Tulad ng sumbong ng ating kababayan mula sa Cavite nung nakaraang linggo kung saan inireklamo ang proseso ng pagkuha ng prangkisa sa LTFRB para sa kanyang sasakyan na gusto niyang ipasada. Ngayon, panibagong problema ang iharap natin sa isang ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa pensyon ng mga retiradong sundalo. Ano ba ang proseso sa mga pagkiklaim ng benepisyo nila at bakit nagkakaproblema? Panoorin natin ang kwentong ito. Pagtatanim ng gulay sa Quiapo, Nueva Ecija ang tanging ikinabubuhay ni Ginoong Romeo Reyes. Dito siya kumukuha ng pantustos sa mga pangangailangan ng kanyang pamilya. Pinalaki siya ng amang World War II veteran na si Private First Class Antonio Reyes at inang Siginang Soledad Reyes. Bago pumanaw ang kanyang ama, may importanteng ibinilin sa kanya. Yun ang sinabi sa akin ng tatay ko, anak, ikaw ang maglakad lahat ng mga papilis ko dahil nandyan yung pera ko. Sabi sa akin yung tatay ko. Baka sakaling makuha mo yan, giginhawa kayong magkakapatid. Nang pumanaw ang veteranong ama, nakakuha ang kanyang ina ng pensyon mula sa Philippine Veterans Affairs Office. Ngunit nadiskubre nila na hindi pa pala nababayaran sa ama ang Total Administrative Disability o TAD na kung makukubra ay nagkakahalaga sana ng 160,000 pesos. Ito ang naging dahilan kaya't sumulat siya sa Presidential Complaint Center sa pag-asang makukuha na ang pera. Balik-balik ako sa PVAO, sabi walang pundo. Nandun daw ang pundo sa DBM, sabi nila. Di pumunta ako sa DBM, sir. Sabi naman nila sa DBM, binangko lahat daw ng pera ng mga veterano sa land bank. Wala raw utang ng taga-DBM. Kung kulang daw, mag-request daw sila rito sa PVAO doon sa DBM. May 2 taon nang hinihintay ni Ginoong Reyes ang claim. Pero hindi pa rin niya nakukuha ang pera. Hiling niya sa palasyo, sana ay tulungan siya para may maipandagdag na puhunan sa kabuhayan nila. Baka mamatay na lang ko, hindi ko mamakuha yan . Hindi pa pakinabangan yung mga apo ko. Kaya nagkikiusap ako, sir, na sana makuha ko na yan para hindi ako nangungutang ng puhunan kung nagsasaka. Nais rin niya na mabigyang pansin ang kanyang hinaing para na rin sa kapakanan ng mga naiwang pamilya ng iba pang veterano ng World War II. Problema sa pagkuha ng benepisyo ihahain mismo sa Philippine Veterans Affairs Office o PVAO kung saan makakasama natin ang complainant na si Mr. Romeo Reyes. Haharap din sa atin si Mr. Ferdinand Palor, ang head ng Finance Division ng PVAO. Abangan yan sa pagbabalik ng Linya ng Pagbabago. Nagbabalik po ang Linya ng Pagbabago para talakayin ng harapan ang problema ni Mr. Romeo Reyes sa pagkuha ng kanyang benepisyo bilang anak ng dating sundalo na nagsilbi sa bayan. At syempre, gaya ng mga sundalo, hindi aatras sa pagtugon ng PVAO. Narito ngayon si Mr. Ferdinand Palor ng PVAO para pakinggan ang problema ni Mr. Romeo Reyes at bigyan ng solusyon direkta. Magandang umaga po. Welcome po sa Linya ng Pagbabago. Opo. So, Sir Romeo, bakit po kayo lumapit sa Presidential Complaint Center? Gusto ko ang mai-claim yung kiniklaim ko na para sa pera ng tatay ko na nagsundalo ng World War II sa TAD. Opo. Yung TAD is yung Total Administrative Disability. Opo. Yun po yung nakiklaim ng mga veteran kapag sila ay buhay, binibigay sa kanila po ito. Meron po kasi batas na naipasa noong April 9, 1994 na nagsasabi na kapag ang veterano sumapit na sa edad na 70 years old, deemed totally disabled na siya at bibigyan na siya ng buwanang pension na 1,700. Bukod pa po dun sa... Bukod pa po ito dun sa old age pension na 5,000 na pag sumapit naman na sa edad na 65 years old. So, Mang Romeo,
Ilan, sabi niyo po, 5 beses kayo lumapit sa PCC? Oo, madam. Mga kailan po kayo nagsimulang lumapit doon? 5 beses na akong lumapit dyan eh. Sa Anong- Simula kailan, sir? Opo. Nung nakaraang taon pa, nakakaraang taon pa. 2017. Oo. 5 beses noong 2017. Oo, Ano pong sir. sabi ng PCC noon? Sinusulatan nila doon sa PVAO, wala naman aksyon, sir. Na dumarating sa akin na... Well, andito na si Sir Ferdy at masasagot na niya yung mga tanong mo. So yun po sir, ano po yung medyo cost ng delay doon Okay, sa ganito po, umpisa natin pag-process? kung paano nagkaroon ng claim na unpaid TAD yung tatay niya. Okay. Gaya po nung sinabi ko kanina, April 9, 1994 po, nagkapasa ng batas ng Total Administrative Disability. Ngayon, nung 2010 lang po, nag-start na magbayad yung gobyerno. Alright. Itong Total Administrative Disability. So, yung the gap between the passage of the law and the time the government started paying TAD. Mga 16 years, yes, sir. Resulted to yung nag-accumulate yung TAD pension arrears amounting to something like 25 billion. So because of the huge Billion, amount, 25 billion po, yung nag-accumulate na TAD arrears. Apo. Nitong Na collectible. Yes, yes. So because of that huge amount, ang PVAO po and the Department of National Defense nag-prescribe po ng order of priority dun sa pagbabayad nitong TAD. Okay. So, binigyan po natin ng priority yung living World War II veterans na 80 years old. Yung buhay pa. Yan, buhay pa. And Yung talagang nag-march siya sa Bataan Death March. And then yung sa second priority, ito po yung mga deceased na mga World War II veterans na buhay pa yung kanilang mga surviving spouses. So, ginawa natin second priority ito. Ito yung mga veterano na qualify na doon sa TAD, nag 70 years old na sila, but died awaiting payment ito. So, kung buhay yung asawa nila, dito babayaran, ibabayad sa kanila. And then yung sa third priority naman, meron din tayong mga veteran din. Ito yung mga post-World War II, like yung mga retirees. Entitled din sila nito. So, ginawa natin silang third priority. Kaya lang, meron ding age bracket, yung 80 years old and above. Okay. Third priority ito. And then yung fourth one, ito naman yung AFP retirees din, yung post-World War II, na 70 to 79. So, ang last priority po, yung mga deceased na mga veterano na wala ng asawa, na ang claimant na lang po, yung mga anak tulad po ni Mr. Romeo Reyes. Apo. So, yung father po niya, namatay nung 2003. Tama po, no? July 2003. So, yung batas na naipasa noong 1994, na-implement lang noong 2010. Yes. So, patay na po siya nung nag-start kami magbayad. So, hindi nabayaran yung father niya. Apo. Ngayon naman, yung mother niya, buhay pa nung 2015. Apo. Supposedly, nasa second priority siya. Yes. Kaya lang po, nung nag-start naman magbayad dun sa second priority, September 2016 na, ito yung time na nag-release po ng 4.7 billion. Ito po yung in-announce ni President Duterte during yung araw ng kagitingan doon sa libingan ng bayani. So, hindi na siya mag-fall dun sa second priority kasi yung mother niya namatay ng 2015. Okay. Na-release lang po yung pondo noong 2016. So, lalabas, nasa fifth priority na po siya. Ang claimant na dito, yung father niya. So, yung first priority, bayad na kami. Second priority, okay na rin. Even yung mga post-war veteran, natanggap na rin yung kanilang administrative disability. So, ang hindi na lang po yung sa last priority, tulad nung kay Mang Romeo, na ang claimant ay anak. At yung nga po, malungkot na masasabi natin dito, napakalaki po ng pondo na kailangan doon. 11 billion yung pondo na kailangan po. So, magkano na po yung naibigay sa inyo initially? Yung na-release na po ninyo? Doon sa mga living veterans at saka mga living spouses with spouses, malaki na ho yan eh. Mga something like, nauna 2.87 billion na release noong 2013 para bayaran yung remaining TAD arrears ng mga buhay ng mga World War II veterans. And then 4.7 billion nitong September 2016 kabayaran naman doon sa mga spouses. So 2.8 plus 4.7, 7.5. Then another 1.6
itong 2018 kasi meron pa kami mga For the naiwan. Yes, meron pa mga naiwan na mga spouses ng mga World War II veteran. So, yung na second hindi na pasama priority. dun sa 4.7. So, Yung third and fourth priority po, kailan po nabayaran? nasama sila dun sa unang release, dun sa 2.87 billion. Okay. So lahat na ng first, second, third priority po, and fourth priority nabigyan na po? Nabigyan na po, except yung sa last priority. Ang Ang fund requirement po doon ay napakalaki, more than 11 billion. Pero nagsubmit na po ang PVAO sa DND para ma-presenta na po sa DBM. Yes, actually po, yearly, sinasama namin yung budget requirement for the TAD arrears. Pag during technical budget hearing, dinedefend po namin yan, kaya lang talagang hindi siya nako-consider because of yung The huge amount. Yes. Kung titingnan nga ho natin yan, yung 2.87 billion na na-release last 2013 at saka yung ngayon na kasama sa budget for 2018, puro congressional initiative po yan eh. Insertion lang ho yan eh. Talagang hindi napapasama yan during yung regular process ng budget. So, yung ating mga congressmen na talagang gustong tulungan yung mga veterano, on their own, na isisingit lang yan doon sa Meron GA. tayong figure, Sir Ferdy, kung ilan ang mga be-benefit dun sa fifth level, kaya umabot po ng 11 billion. marami Ilan po yung po yan katulad eh. ni Sir Romeo? Marami kasi, depende kasi yan. Merong sa Abot isang po ba ng veteran, libo? o meron kasi isang veteran na 5 yung anak. Yun. So, ano siya, it varies eh. Malaki yung figures niyan. Pero yung sa kaso niya po, pumasok po siya doon sa third priority. Second priority. Second Second priority, priority. nung Nung buhay buhay pa pa yung yung- mother Nung mother. niya. Pero yung oo. sa ngayon po, Wala na, nasa last priority na siya kasi namatay yung mother Malas niya. lang siya. Prior to the, Sana buhay pa yung nanay hanggang Oo, 2016 kung buhay pa sana yung nakatanggap. mother niya nung nag-release ng pondo Pondo. noong 2016, bayad na sana. Paano naman sa sitwasyon ni Sir Romeo ngayon, sir? And wala siya makakuha ngayon 2018 kasi wala sa budget niya. Yeah, tama. And nagsasubmit po tayo ng budget para sa 2019. Meron po siyang maaasahan sa 2019. We'll try to include in mapasok our po proposed sa budget. conversion- Kaya lang po, yung sa experience namin, talagang mahirap talaga siya Hindi kaya pwede, sir, ihati po yung request ng 11 billion, 6 billion muna tapos 5 billion. Tinitingnan nga namin yun. Kaya lang, baka magkakaroon tayong problema dyan kasi marami yan eh. Baka mamaya masabihan tayo ng meron tayong tinitingnan. Hindi tulad nung ginawa naming yung sa priority, nung sa first, second. Makikita mo talaga doon, inuna namin yung leading World War II veterans because of their age. Hinuli namin yung mga post-World War II, ito yung mga sa AFP retirees kasi mas bata sila ng konti doon sa World War II veterans. sa ngayon po ba, sir? Sa ngayon po ba gano'n na karami yung pensioners ng PVAO? Kung pagsama-samahin lahat natin, yung old age, death, disability pension, nasa 180,000 Wow, pensioners. talaga. Ang dami-dami din pala. Ang, Opo. So, marami pa rin beneficiaries natin. babayaran talaga ang PVAO. Pero sa World War II veteran, nasa mga 7,000 plus na lang ho itong mga ito eh. Pero hopefully, dahil meron naman tayong TRAIN o Tax Reform Acceleration Program, magkaroon tayo ng budget dahil sa tax collection at mabigyan na po ng allocation ng 11 billion para yung mga katulad ni Sir Romeo, makakuha na sila ng pension. Pero balik po tayo sa sitwasyon niya, hindi umabot yung nanay po niya. Paano naman po siya? Old age na rin si Sir Romeo. If he passes away, hanggang anak lang po ba ang benefits na bibigyan ng PVAO o hanggang grandchildren po? Actually, sa old age pension, ano lang ito eh, ang nakaka-avail lang nito, yung veteran. Yes. So, pag namatay na po yung veterano, Yes. transferable to the spouse. That's right. Pag namatay na po yung spouse, wala na, it ends there. Wala nang old age pension. Okay. Pero yung sa kanya, Yung ano siya? Yung claim sir kasi ni Mr. Romeo, TAD. yun pong TAD na hindi natanggap ng father niya during his lifetime. Yes. So, claim nila magkakapatid. Yes. Fortunately, kung magkaroon ng pondo ito, babayaran. One-time payment na lang ito eh. Bali, 168,000 yata ito. Oo, sir. So, pag napondohan po yon, babayaran na yung mga anak. Right. Tapos na. So, wala na po siya. So, paghahatian po yun, Paghahatian kung na ilan nila. po yung magkakapatid. Okay. So, Ilan po kayong magkakapatid, Sir Romeo? 5 kami, sir. Pero
nagpagawa ako ng waiver na ako na lang ang Tatanggap. pagchichikihan. Ako naman nagkiklaim, partihan ko na lang yung mga kapatid ko pag nakuha ko yung pera na yun. Pwede naman yung ganun, sir. No? Tama po yun. In fact, yung meron ding claim na accrued dyan kasi yung father niya, late na rin nag-apply ng old age pension. 2001 siya nag-apply, pero 65 na siya noong 1991 pa. Okay. So, nag-apply ng 2001, namatay ng 2003. Okay. So, hindi niya nakuha yung arrears niya mula nung nag-65 siya up to the time na nag-start. Tama yun, nasa 290 plus thousand. So, nag-file sila ng accrued, silang magkakapatid. So, pinaghati-hatiin nila yan. Tag 58,000 yata sila. Natanggapan nila po yun. So, nakuha nila yun. Yun yung accrued ng old age pension. Yung sa TAD naman, yun yung sinasabi natin na problematic ngayon dahil nga because of the funding. Yes. Opo. So may nakuha po sila sa PVAO for the period 1991 up to na-decease po yung tatay nila noong 2003. Yes. So last na lang po, sir. Paano po ba yung proseso sa pag-claim ng TAD? Sa tulad po nila, kailangan mag-apply sila magkakapatid kasi they have to establish their affiliation to the veteran. So magsasabit ng mga birth certificate yan. Pero doon sa ginawa po ni Mr. Romeo, kumbaga parang inauthorize na siya nung kanyang mga kapatid na mag-claim. So less requirement, less hassle. So nandun na po sa amin, sa financial mga papers, yung nga lang po, yung pondo ang Wala pa. So sa kanya po, maghihintay po muna. Nakapila naman po yung... Ayan naman po. Marami sila dyan eh. Okay. Yan na lang po talaga yung aming problema sa PVAO, yung pondo sa TAD arrears. All others, updated na kami sa payment. Sa pension, wala na kami natatanggap na reklamo. Except yung sa priority. Okay. So, yun lang po yung pwede nating magawa na ngayon. Yung pwede nating sabihin na solusyonan yung problema ni Sir Romeo. Pero nasa listahan na po siya. Just in case na may budget allocation po, nandun na po sa listahan ng PVAO yung pangalan ng family nila. Okay. Salamat, sir. Mga kababayan, napanood niyo po ang isa na namang matagumpay na talakayan sa problema ng ating kababayang hindi nagatubiling lumapit sa pamahalaan. Sa puntong ito, kailangan lang maghintay ni Ginoong Reyes at ang kanyang mga kapatid dahil kahit paano ay may inaasahan na matatanggap na benepisyo. At syempre, gusto rin nating pasalamatan ng PVAO para sa direkta nilang pagbibigay ng paliwanag sa problema ni Ginoong Reyes. Gayunpaman, kailangan din nating intindihin ang dilema ng PVAO dahil ang kanilang pondo ay dumedepende rin kung kailan magiging available mula sa Department of Budget and Management o DBM. Sa dami ba naman ng pensioners, matatambakan talaga sila ng mga kailangang bayaran. Pero syempre, saludo po tayo sa PVAO at sa kanilang aksyon. Sa aming pagbabalik, abangan niyo po ang pagkakabuking sa isang driver na nagpipilit dumaan at sumalubong sa iba pang sasakyan kahit na napakalaki ng sideboard na one-way ang daan. Susunod po yan, dito lang sa Linya ng Pagbabago. Para sa ating PAK Booking, panoorin ninyo ang pang-aabuso ng isang driver ng kotse na walang pakialam sa road signage. Mantakin niyong pumasok sa one-way na kalsada at walang pakialam sa mga kasalubong niya. Naging mapangahas ang isang motorista nang buong tapang pa rin niyang salubungin ang mga sasakyan sa isang one-way na daan. Unti-unti lang siyang kumambyo nang mapansin na isa sa mga pasahero ng sasakyang kasalubong niya, kinukunan na siya ng video. Malinaw kasing paglabag sa batas trapiko ang kanyang ginawa at maaaring pagmultahin o matanggalan pa ng lisensya dahil sa kanyang ginawa. Sana naman madakip na ang mga abusadong driver na tulad niya. Salusalungat na nga ang traffic sa kalsada, marami pang abusadong driver na walang pakialam kung may taong madidisgrasya. Ngayon naman, silipin na natin sa 2:30 ang mga reklamo at sumbong ng ating mga kababayan na flash sa kwento na dapat ay flash din sa aksyon. Reklamo pa rin sakali ang ating hinga ng aksyon sa mga kinaukulan. Inirereklamo ang traffic light sa Cogeo, Antipolo City dahil tila naging dekorasyon na lang ang mga ito dahil hindi ginagamit at walang pumupunang otoridad. Sakit ng ulo ng mga motorista ang depektibong traffic light sa intersection ng Cogeo sa Antipolo City. Kanyang-kanyang diskarte ang mga driver makatawid lang sa kanilang pupuntahan. Sumbong ng isang vendor sa lugar, ilang taon nang hindi gumagana ang traffic light kaya't madalas ang banggaan doon.
Kapansin-pansin din na wala man lang ipinosting traffic enforcer para magmando sa lugar. Ayon kay Jesus Gonzaga, Head of City Engineering ng Antipolo City, magdadalawang taon na ang kanilang request sa MMDA na siyang nangangasiwa sa mga traffic lights sa buong Metro Manila, pero hanggang ngayon hindi pa rin ito nagagawa. Nako, ginastosan ng pamahalaan ang traffic light na yan tapos hindi mapapakinabangan. Nananawagan po tayo sa MMDA dyan sa Cogeo at sa traffic enforcers, baka gusto niyo pong pagbawalan o hulihin ang mga tumatawid sa kalsada. At makiayos naman po ang traffic light. Mula Antipolo, bumaba naman tayo sa Pasig City kung saan inireklamo ng mga motorista ang mga nakahambalang na tricycle at food cart sa kanto ng San Agustin at Volante Street sa Pasig. Sa kuha ng isang concerned citizen, tila ginawang parking lot ng mga tricycle at kariton ang kahabaan ng Volante Street sa Pasig City. Sa dami nga ng tricycle na nakailera sa tulay na kalsada, ang mga sasakyan halos nagigit-gita na. Nasakop na din ang mga sidewalk, kaya ang mga pedestrian napipilitang maglakad na lang sa gitna ng kalsada. Dahil ang sidewalk na para sa kanila ginawa ng garahe at tambakan ng mga kahoy at iba pang gamit na dapat ay nasa bodega. Nakikiusap po tayo sa Pasig City Administration. Baka gusto nyo pong dumaan dyan sa Volante Street nang maranasan nyong maipit sa sikip ng trapiko dulot ng mga obstruction sa kahabaan ng kalsadang yan. Paki-action naman po, Mayor Bobby Eusebio. Salamat po ha. Sa puntong ito, pulsahan naman natin ang mga tagalungsod ng Maynila tungkol sa pagbabawal na sa mga pedicab, tricycle at kuliglig sa mga kalsada sa lungsod. Matapos may palabas dito sa Duterte ang pagsakop ng mga illegal vendors at sasakyan sa bangketa ng Zapote Road sa Cavite, agad itong inaksyonan ng Cavite Traffic Management Office. Sa ginawang clearing operation, inalis ang lahat ng nakaharang sa mga kalsada, pati ang mga panindang gulay, karne at mga stalls na ginawa lang ng mga nagtitinda. Ang mga nakumpiskang karne at gulay ay dinala sa Boys Town at Bacoor City Jail, habang ang mga tsinelas naman ay binigay sa mga nasunugan. Ngayon, maluwag nang nakadaraan ang mga tao sa lugar. Tulong-tulong namin nilinis yung ating public market against all obstructions, no? Illegal vendors, illegal parkings. At yan ay mini-maintain natin. Daily may naka-assign na kaming tao dyan from 6 a.m. to 7 p.m. para i-maintain na wala talagang vendors na makakapaglatag ulit. Kagaya nito, merong mga certain route dito sa Manila na wala namang dumadaan na PUJ or PUB. So, ito yung pwede natin gamiting means para makapunta dun sa certain place na gusto nating puntahan. So, I guess for me, it's not. Yan lang po ang ikinabubuhay namin para sa pamilya namin eh. Ano naman po ang pangpakain namin sa kanila pag nawala yung tricycle. Ano nang hanap buhay namin sa dami po ng mga tricycle, saan po nila ilalagay yan ng gobyerno kung baka sakaling tanggalin ng tricycle? Mahirap naman paano kung may bitbit ka. Paano kung makapaglakad naman? Dami mong karga. Kaya hindi pwede, dapat pagbawal nila. Yung tricycle po is a means of transportation from dito po sa building namin to sa main campus namin. So parang hindi po convenient sa amin, mga estudyante Ano hindi ako pabor, siyempre. Kung pabor man ako, bigyan nila yung pangkabuhayan. Diba? Kasi kawawa kung pag-paalisin mo yan, saan sila kuha ng pangkain? Yan ang mga anak at pamilya. Wag naman. Kasi ako din, isang driver din ako sa pitikab eh. Pag inalis yan, wala kaming kakainin na. May mga apo-apong tinutulungan mag-aral. Wag naman. Hindi po. Kasi po, tulad namin, kami po, dito po kami sumasakay. Mas mapapadali yung pagbiyahe pag merong mga tricycle at pedicab. Hindi po, kasi pabor po sa mga estudyante at sa mga commuter. Mas maganda na lang i-regulate nila para mas maayos po. Hindi po. Kasi po kapag po sinano yung tricycle, para mas mapapabilis po yung kasi mabilis po di ba makasingit yung mga tricycle. Nasasakyan po kasi sila sa mga eskinita nakakaiwas po sa traffic pa ganun. Hindi. Kawawa na may mga naghahanap buhay. Paano na lang yung mga pamilya nila, mga anak din nila dito nag-aaral ako. Narinig niyo ang reaksyon ng ating mga kababayang taga Maynila.
Sari-sari ang kanilang reaksyon, pero hintayin na lang natin kung ano ang pinal na plano ng pamunuan ng lungsod. Hindi pa po tapos ang ating programa, kaya steady lang po kayo dyan dahil magbabalik po ang linya ng pagbabago. Mula sa problema at reklamong ating tinalakay, good vibes naman tayo at panoorin natin ang mga aksyong hatid ng mga ehensya ng pamahalaan na tumugon sa mga suliranin at sumbong ng ating mga kababayan. Tinanggal ang mga nakahambalang na mga tolda, mesa at kung ano-ano pa sa J. Nepomuceno Street sa San Miguel, Manila sa kanilang clearing operation doon. Ito ay pinangunahan ni MMDA Chairman Danilo Lim sa layo na malinis ang lugar at maialis ang mga obstruction na nagdudulot ng pagsisikip ng kalsada. Ilang beses na kasing nagbabala ang ahensya sa mga residente doon pero binaliwala lang nila ito kaya ikinasa ang clearing operation. Age discrimination sa trabaho ang issue ng Doctor of Philosophy na si Medardo De Guzman ng Candon City, Ilocos Sur. Humingi siya ng tulong sa Presidential Complaint Center noong August 2017 para sa implementasyon ng desisyon ng Commission on Higher Education o CHED para sa kanyang posisyon. Nag-apply si De Guzman bilang Chief Administrative Officer ng North Luzon Philippine State College sa Candon City. Pero sinabihan umano siya nang nag-interview sa kanya na siya ay overage na dahil 61 years old na siya kahit nakwalipikado siya. Pero iginiit niya ang batas laban sa age discrimination, ang RA 10911 na nagbabawal sa diskriminasyon para makapagtrabaho ang isang lagpas na sa edad 60. Hindi rin dapat balakid ang edad para ma-promote at makapag-training ang isang empleyado. Nadidiscriminate siya dahil sa kanyang edad. No? Yan ay seryosong issue yan. Dahil sa Commission on Higher Education, hindi natin papayagan ang anumang desisyon na discriminatory, lalo na pagdating sa edad. Dahil meron na tayong batas na sumasaklaw dyan. Matapos ang serye ng meeting ng Board of Trustees ng paaralan, itinalaga na bilang Chief Admin Officer ng State College si Dr. De Guzman noong October 2, 2017. We must expedite the decision making. Give very clear instructions to the Board of Regents that they should not prolong decisions on personnel hiring because it can create a situation of uncertainty which is bad for the university. Nagpapasalamat po tayo sa MMDA sa kanilang clearing operation para lumuwag at luminis ang J. Nepomuceno Street. Salamat din po sa Commission on Higher Education para sa implementasyon ng appointment ni Dr. Medardo De Guzman sa North Luzon Philippine State College. Masarap din pakinggan ang mga tulong na ipapaabot sa ating mga kababayan na matindi ang problemang pinagdadaanan. Sa pamamagitan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, natugunan ang pangangailangan pinansyal at medikal ng ating mga kababayan. Kaya naman may nagtatanong kung paano at ano ang kailangan para maiproseso ang hinihingi ng tulong mula sa ahensya. Narito po ang proseso. Bandang alas 5:30 ng umaga, nagtungo kami sa town center sa lungsod ng Quezon. Hindi pa tuluyan sumisikat ang haring araw, ngunit nagsisimula ng magdatingan ang mga tao. Sa Lang Center, matatagpuan ang tanggapan ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO, kung saan karaniwang ipinapasa at ipinoproseso ang mga dokumento para sa tulong medikal. Gayon din, dito ibinibigay ang tinatawag na guaranteed letter o katibayan sa tulong na ipagkakaloob ng PCSO. Ma'am Divine, katulad ako bilang isang pasyente o meron akong relatives na first time lang po pupunta dito sa PCSO, ano bang unang-unang dapat nilang gawin? Meron po kaming Officer of the Day na kung saan ang inyong pong dokumento ay doon nyo po ilalagay po sa aming box po doon. Kasi may mga kanya-kanya po kaming box doon ng bawat request. Ano po kaming 6 to 3 na workers. So, we always open po at 7. Kahit maaga po siyang dumating, nire-review na po ang kanyang dokumento. Start at 6. Ma'am, kapag second step, pagka pumunta ang pasyente dito, ano po ang ginagawa po ninyo? Ina-assess po, ina-evaluate po yung kanyang
papeles, tapos meron na rin po tayong interview doon po sa ating mga under ng enrollment program. Ang enrollment program po natin, ma'am, yung para po sa enrollment natin sa dialysis, ang hinihingi po niya yung mga gamot para sa kanila dialysis treatment at saka yung chemotherapy. May 4 po kasi silang pinipilapan. So, depende po yun sa application form na pinipilapan. That really justify po kung saan classification sila papatak. And depends din also on the kind of hospital po na pinuntahan. Nabigyan linaw din ang mga dokumento kailangan isumiti para sa iba't ibang uri ng medical na atensyon. Sa hospitalization, ano lang po ang requirements? Actually, ang requirements po doon is for discharge, ang kanyang, pinaka-importante po ang kanyang bill. Yung SOA, Statement of Account at tinatawag natin with official signature po ng head ng bill. Second po is yung kanyang medical abstract or clinical abstract with license number of course ng doctor, plus signature. And then yung pong application form, which is also being download na ngayon. Kaya hindi po mahihirapan. Sa chemotherapy, meron po kami tinatawag na tranches. Talaga mag-i-enroll. Yung enrollment system po sa aming office. Ang enrollment system po includes chemotherapy meds and mga nagda-dialysis. Ang requirements po dyan is yung kanyang treatment protocol, biopsy, and then po yung kanyang quotation na mismo wherein within the office na po yun mismo. And then, pag naging enroll po kayo sa aming enrollment system, first visit po ng niya dito sa office, yun po talaga ang require. After that po, tranches na po yun mismo, wala na pong hihinging mga requirements. Sa hemodialysis, kasi nakita ko po ang report, noong 2016, ang nag-a-apply po sa atin nasa 4,800 plus. Noong 2017, napunta na po tayo sa 16,000 plus na humihingi for dialysis. So, paano na ang ano natin ngayon? Ang dialysis po, actually, continuous pa rin yan. The same pa rin, ang sharing po ng PhilHealth, PCSO, DOH, and DSWD. Yes. Okay, so dapat po talaga tayo pang third. Pang third? Yeah, opo, from the assistance being given. So, member din po sila ng tranches natin. Now, in case po of dialysis, ang dialysis po kasi the treatment itself, actually pang last po tayo. Pang last? Oo po, kasi PhilHealth po muna. And then DOH. Pang last po tayo. Kasi may 90 sessions pong binibigay ang PhilHealth. Pawidin po, that's really our PCSO po na talagang programa. Yan po talaga ang binibigay natin sa kanila. Kasi po ang dialysis po treatment, ang PhilHealth. Sa atin po talaga ang medicine. 6 tranches din po yun. We give it every other month. In terms of diagnostic and laboratory, of course, ang kailangan po natin dyan yung kanilang clinical abstract. Siyempre yung request po ng doktor, but kailangan nila mag-laboratory. Eh kapag gano'n naman, nangihingi sila ng wheelchair? The same pa rin po. Wheelchair also is really an assistance. Binibigay po natin. Isa sa mga requirements doon po is yung picture po ng pasyente. Para rin po makita natin kung talaga po may po talaga yung pasyente. And then meron po tayong tinatawag po na may doktor naman po kung nag-evaluate po ng case. Yung mga na-aksidente, kailangan ng implant. Pwede naman po sa atin, pero case-to-case po ang implant. Meron pong, pag vehicular po, actually, that's really one of the, medyo strict po ang PCSO. Kasi, pag may third party po, it's really the third party muna will be responsible. Pero pag ang implant po to be used, like, sakit ba, sickness, kasi osteocarcinoma, yung mga buto or hip implant para sa mga elderly, yun, tumutulong po talaga tayo. For 2018, within the day na po, lahat po yan nakukuha na po ang guarantee letter. Sa loob ng mahigit 8 dekada, naging panata na ng PCSO ang maglingkod sa kapwa, maging instrumento ng paghilom at maging mandirigma sa kawang gawa. Bigyan po kayo naman natin ng mga bagong promote na general ng Philippine National Police na talaga namang naging tapat sa kanilang tungkulin at nagtsagang maghintay para malagyan na ng estrelya ang kanilang balikat.
Promoted sa ranggong Police Director na si Noli Talino. 6 na iba pa ang na-promote din bilang mga bagong Chief Superintendents. Habang na-promote naman bilang mga Police Senior Superintendent na may katumbas na ranggong Full Colonel sina Police Superintendent Noel Vallo at Segundo Lagundi Jr. Mga sir, saludo po kami sa inyo. Hindi lang problema, reklamo o hiling ang nais nating ihatid sa ating mga kababayan. Siyempre, kinikilala rin natin ang mga aksyong hatid ng mga ahensya ng pamahalaan na may kinalaman sa problema o reklamo. At siyempre, kinikilala rin natin ang mga kabayanihan at kabutihan ng mga kapwa natin Pilipino na tumutugon sa kanilang responsibilidad at tapat sa kanilang pagsaserbisyo. Diyan po namin lagi gustong tapusin ang programa para naman mag-iiwan kami sa inyo ng positive attitude at good vibes. At anuman ang inyong gustong i-share, i-post nyo lang po yan sa ating Facebook page na @Linya ng Pagbabago Official at sa ating Twitter account na Ang Linya Mo. Siyempre, kung kayo naman po ay may mga problema, reklamo o hiling, ilapit nyo lang po yan sa hotline 8888 o sa Presidential Complaint Center. Yan po ang kabuuan ng serbisyo publikong hatid ng ating pamahalaan linggo-linggo. Kasama si Assistant Secretary Kris Ablan, ako po si Wheng Hidalgo. Ito ang Linya ng Pagbabago.